Hi everyone, my name is Sarah, but you can call me Sarah. I will make a ribbon strawberry, a mushroom, a jam jar, and a frog. Hi guys, ayan, hindi makatagal yung kamay ko dito nangangalay. Kapag hinahawakan ko, ganyan, sumasakit yung kamay ko dito. Buti na lang, may mga naitago pa akong clips dito. Ginagamit ko to dati nung nagtatahi ako. Ay, nalaglag. Ayan. Pagkatapos, gagawin ko ay ikiklip ko ng ganyan para hindi na sumakit yung kamay ko. Meron nga pala tayong ribbon. Meron ding jam jar. Meron ding
strawberry. At saka, ang paborito ko, si Mr. Frog. Ayan, ayan siya guys. May hawak siyang hat. Ayan. Ano pa ba? Yun lang. So, let's get painting! Wow! I see the play. Wow! Wow! Wow!